Hi guys! Welcome sa SIP9. In this video ay tutuloy natin yung series natin on statistics and probability. No? And kung makikita nyo sa screen ninyo, yan yung problem natin sa previous two videos. No? So sinagot na natin yan. Bali, ang tanong dyan ay which group perform better? Ang ginawa natin is inad natin yung scores. No? At syempre, yung mas mataas na score yun yung group na the group which performed better. Now, sabi natin sa previous videos, yung Group A at Group B, they are students from different sections. No? So definitely, siguro hindi naman lang naman 10 ang isang section. Usually mga 30 to 40 yan, di ba? Depende sa schools, no? But sa most public schools, I think medyo marami siya. Wala sigurong 10, bihira siguro yan kung meron man. Now, tanong is what if gusto ko malaman yung score ng entire class, no? So, ang tawag natin doon yung gusto nating pag-aralan, no? Na lahat ng gusto nating pag-aralan na individuals or objects, ang tawag natin doon ay population. No? So, the set of all objects or individuals that you want to study is called the population. So, sulat ko kaya yun. The set Isin muna natin ng konti. Sa definition. The set of individuals ano sinabi ko? Set of individuals or objects. Dapat may all. Of all objects or individuals that you want to study. It's called population. So, tandaan nyo yung term na yan kasi gamitin yan palagi sa statistics. So, pag sinabi mo na population, lahat yon ang gusto mong pag-aralan. For example, gusto mong i-compare yung mga schools sa mga score ng, for example, NAT or National Assessment Test, for example, ng isang probinsya. So, ang population mo doon ay yung lahat ng schools, lahat ng estudyante, di ba? Doon sa lahat ng kukuha ng NAT, kumbaga. So, hindi naman, yung iba naman kasi hindi naman kukuha ng NAT. So, yun yung population mo. Pero if you just want part of the population, for example, katulad nito, no? Hindi niya naman kinempare yung buong klase. Ang kinempare lang niya, tig sa 10 lang. No? So, ang tawag naman doon, pag part lang siya ng population ay, tawag naman sa kanya ay sample. So, bali, if you cannot collect data from the population, but only part of it, ang tawag natin dun ay sample. No? So, a sample is a part of a population. Okay, so parang subset siya, subgroup. No? Of course, may mga survey na halimbawa, I think narinig nyo yun sa mga election, yung mga survey, 1,200 people lang yung sinurvey nila. Kasi, hindi nga naman, hindi mo nga naman masasurvey yung buong Pilipinas. Kasi, parang na rin nag-election ka no? So, you get a sample when it's impossible to, it's very difficult to to collect data from the population. So, madalas, ang reason dyan kung bakit hindi ka makakuha ng data sa population is masyadong madami o kaya magkakalayo, no? So, magastos. So, kaya kailangan mo ng sample. No? Now, kunwari nag-compare ako ng
scores ng students. I want to compare two schools, for example. Tanong, pwede ba yung piliin ko yung sa isang school ay section 1 tapos sa isang school ay section 10? Pwede ba yon? Hindi pwede yun, kasi syempre, obviously, mas mataas yung magiging score ng, most likely, mas magiging mataas yung score ng section 1, yung top section, kumpara dun sa mababa yung section. So, hindi yun fair, Ang tawag natin doon ay bias. So, yung sampling, ang tawag natin doon sa pagkuha ng sample ay sampling, pag nag-sample tayo na overestimate niya o na underestimate niya yung hindi ko pa na-define tong term na to, pero na overestimate niya yung score, o na underestimate niya, ibig sabihin mas mababa siya dun sa actual score ng school. For example, nag-compare tayo ng dalawang school, that sample said to be biased, katulad nung section 1 tsaka section 10, section 1 sa isang school, section 10 sa isang school, biased yun, hindi yun pwede. So sampling procedure, ang pagkuha ng sample ay sampling siya, tawag natin. So sampling ay sampling procedure that overestimate. Overestimate meaning, kung puro top students yung kinuha mo, yun, hindi naman yung representative ng school kasi hindi yun yung totoong, totoong score ng school kasi magagaling, or underestimate, Siyempre, ganun din. Kung mga nasa lower section naman yung kukunin mo, yung talagang pinakamahinang estudyante, underestimate, hindi understand. Sorry. Lutang na ako. Underestimate. Some characteristic. Hindi ko pa ito na-define, pero yung characteristic is like the scores, for example, of a population. So dahil yung kinuha mo matatalino, parang ang conclusion mo yun, ang galing ng school na to. Pero actually, in reality, hindi naman. Kaya lang taas ng score na kasi matatalino yung kinuha mo, So is said to be biased, kahit sabihin biased. Okay, so paano natin tatanggalin yung bias? Tatanggalin natin yung bias by getting a random sample. So, we can avoid bias by getting a random sample. Ay, naku, nalilito na ako sa kulay nito. We can avoid bias by doing random sampling. So, random sampling meaning wala kang pinapaboran, random. Pag sinabi mo random, di ba, kahit sino. So, one way of random sampling is, for example, out of 30 students, mamimili ka ng, out of, say, 100 students, mamimili ka ng 30. So, gagawin mo is you can just write 1 to 100, sa papel na maliliit, tapos pwede mong shuffle well, and then you get 30 students. You take 30 papers randomly. So yun yung later i-discuss natin yung mga different ways to do random sampling, and kung paano ba natin pwedeng gawin na mas madali, medyo mahirap yung mahirap yung papel, na sulat ka ng 100. So masyadong
Masyadong hassle yan. Of course, meron na tayong technology. We make use of the new technologies that we have to perform random sampling and other things, no, in statistics. Okay, so sana ay malinaw yung aking sana malinaw itong ating discussion, no? Biased with ED. Okay? So, tandaan nyo yung ating mga terms na ginagamit kasi gagamitin natin yan sa mga susunod discussions.